mabuhay ka sa araw na ito. Okay. May asawa ka na ka ba? Ilan asawa? Sir, dito ako. Marami na kaninig, papawiin ko yan. Pangalan mo ulit, sir? Mag-picture tayo. Okay. At syempre, dahil nakilala na ako at si nanay, nakilala na, hindi na rin natin, bibigyan na rin natin ng gantimpala si nanay. Nay, dahil sa edad mong yan, nag-aanap buhay ka pa rin, ikaw ay pumaparehas, bibigyan din kita ng 1,500. Salamat. Bago umakit sa palingin ito, bago pumasok ay pinakakot sa maguya. Sir, God bless you. Mabuhay ka sa araw na ito. Okay. May asawa ka na ka ba? Ilan asawa? Sir, dito ako. Marami na kaninig, papawiin ko yan. Pangalan mo ulit, sir? Mag-picture tayo. Okay. At syempre, dahil nakilala na ako at si nanay, nakilala na, hindi na rin natin, bibigyan na rin natin ng gantimpala si nanay. Nay, dahil sa edad mong yan, nag-aanap buhay ka pa rin, ikaw ay pumaparehas, bibigyan din kita ng 1,500. Salamat na mabuhay ka po. Ayan. Mabuhay po ang ating mga nanay. Gabayan po natin sila habang nandyan sila sa atin. Mahalin natin, ingatan natin. Minsan lang dumating sa buhay natin ang ating mga magulang. God bless you po, Nay. Salamat po. God bless you, sir. Salamat ha. Ingat.